Ayun nga eh, no? Kahit yung mga malas dito na caster eh, talaga namang nabibiyayaan ng 2-0. Oo, ano? Pero yun nga po mga kaibigan, welcome na welcome po kayong mag-drop by dito sa High Ground. So yan, kita nyo naman yung iba natin tropa. Tapos ng Chumibog, ready nang manood ng game number 2. And of course, pati dito ngayon sa ating mga kaibigan sa chat, welcome din po kayo mga kaibigan. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Do share the live stream, be it Facebook, YouTube, Twitch, and Kick. Alam ko naka-live din tayo. So, natanong ko na silang dalawa, 2-0 sila. Rappy and Boss Poli. Pero sa, ito, sana nakangiti ulit si Coach. No? Ayun nga. Si Coach. Inaantay ko dito kung masaya pa rin ba. High spirits pa rin ba after nung interview na super confident siya? Ito rin siguro, no? Yung hero ni Rickett na ganito. Pwede mo iban na. Yung Hoodwink, no? Grabing Hoodwink kanina. Ayun nga eh. Tsaka yung Monkey King na wala pang talo. Pwede rin yun. Diba? Dami. Pag ang hirap kalabanin itong Falcons. Pag sa drop. Well, siguro for Falcons, nabanggit din kasi ni Malrin na parang andali nga daw maglaro dito sa lower bracket. Nag-e-enjoy nga daw siya. Tsaka parang naka-adjust na siya. No? Mas easy daw mas kasi. Mas easy daw. So, pressure nga kasi, di ba? Nagiging momentum na rin nila, di ba? Yung nakara nila sa lower bracket. So, iba rin kasi pag galing kang lower bracket, parang warm-up ka dun eh, no? Mm-hmm. Tsaka yung intense kasi sa lower bracket, compare mo dun sa may upper eh, na syempre pag talo ka na. Ma-break nga kaya ng Falcons yung sumpa ng mga favorites, ano, na natatalo. Lalo na, this year, di ba, ang dami nilang pinanalong, ano, puro top 1 sila eh. Oh, last year kasi gato din, GG. Lower bracket din nag-start. Diba? Mas malupit yung GG nun, no? Major, mas sila yung nanalo. Oo. Oh. Sobrang dominating. Riyad lang yung hindi. Yes. Tapos, second lang sila sa, ano, sa The International. Pero not bad pa rin, no? Kung titignan mo yung results nila dun sa season na yun, no? Actually, ito rin Falcons, eh. Di ba? Di mo na rin masasabing ano sila, eh. Talagang success sila this year, eh. Sa mga, ano pa lang. Top 8. Minimum nila ata is third. Mm-hmm. Third yung minimum nila sa mga tournaments na nalaro nila lalo na for this season. Wala, magaganda na mga performance dito ngayon ng mga teams natin. Well, Western Europe matchup naman din kasi to, C9 versus actually, Falcons kasi may na talaga to. Yep. Pero TI, consider na sila sa Western Europe. So, wala na, hindi na nagka-qualifiers itong mga to. But ayun nga, talagang sila na lang din yung mga nagkakatapat-tapat. Basa naman na din ng bawat isang galawan. Nag-i-script parang na lang ito eh. After 2 months, wala na. Lagi na direct invite yung Falcons. Yun na yun. Dumaan ng qualis. Yun na yun. Di na nila kilala yung PSG Quest. Eh, ngayon medyo maganda dun eh, no? Hindi ka na magkukualis. Oo, dalawa na nga lang kalaban nila dun sa, ano na yun. Naglalaban sa region na yun. Kansaya ng PSG. Kansaya nga ng PSG Quest. Lagi sila yung pa-qualify. Lakas pa naman nun, no, Quest? Kahit ganun lang yun. Malakas pa sila talaga. LTA 2000, diba? Pero ito mga kaibigan, Cloud9 and Falcons. Ayan. Tinker talaga. Ba talaga yung Tinker? And yung Invoker din. Respeto lang din. Ayaw na lang dumulas nga dito in Falcons. Just want a smooth game. Okay. Same goes din dito sa ano, diba? Sa Cloud9. Nagpalit sila, no? Like, naging first pick ngayon yung C9. So, parang denied pick ang gustong gawin ng C9 ngayon. Instead na mag-focus lang doon sa mga bans. At tignan natin kung ano yung mga ma-open up. Marami pa rin naman actually yung available heroes dito. So, ito ba ng Enigma? Alam mo naman, pwedeng, dalawang pwedeng gumamit ng Enigma dito sa Cloud9 eh. So, pwedeng si DM, pwede rin si Kataomi. Sok na sok kay Kataomi ito eh, yung Enigma. Farmy din kasi si, si Kataomi. Kanina, di ba yung Rubik niya? Sobrang yaman din. Hindi mo napapansin, may Glimmer. Ang aga ng Glimmer na eh. Pero kahit first pick kang Cloud9, inalis pa din nila yung Taskar, ano? Wala silang planong gamitin. Yata sila, ano eh? Masyadong... Mataskar. Mataskar, o. Inaga Siren, pwede pa kaya nga ito yung binan out ng Falcons. Ako po, hindi ba open si Maki dito? Sand King. Well, pwede na. Hindi na pick, speaking. Kasi binan nila kanina eh, yung Sand King. Pero this time, pinick na lang nila. Gabi yung Maki. Available na naman yung Maki. Maki, Omni, mga ganun. Ang dami pwede. Ibig sabihin, may plano. Or Mirana ulit. Ang Cloud9 doon sa ganun. Pwede rin natin, dinipig mo yung Mirana. Or DK lang. Okay.
inun nila yung DK dito. Parang expected nila eh. Kinaganda kasi sa C9 ngayon, pagdating sa second phase ban, dalawa. Hmm. So, pwede mo nga talagang ma-remove pa yung Mirana, yep. Di ba? Or yung DK, kung sakaling ano man yung pinick ng Falcons, which DK yung pinick. So, ataas yung chance na baka i-banout na lang nila yung Mirana dito. Oo. Sure na rin ba yun? Or pero kasi, rin, why nila? May nakita akong clip kahapon, Sun King and Monkey King. So, sobrang lakas ni 33 sa kanyang Sun King. Even yung Monkey King wala nagawa. So, siguro, naisip ng Cloud9 na pwede nilang ipansabay if ever mag-monkey ulit yung Falcons. You know, ay Sun King na kailangan nilang pagtuon ng pansin. Iba kasi itong si Malrin mag-monkey, no? Oo. Alam, yeah, no. Talaga yan. Speaking of Monkey King, even yung doon sa may main stage, yun din talaga yung napo-point out. So, kung ka sila pa yung nag-ban, kahit na sila, actually, binundin nila yung MK, ayaw na nilang palusutin. Mirana, automatic, baban na ito naman. Cloud, MK eh. Mirana. Oo, MK Mirana. Pinaka the best. Sarap kasi mag-Mirana pag may mga ganyang setup. Marami pa kasing hero ang Falcons eh. Hindi mo sila, alam mo yun, sila yung team na ang hirap ba nun? Oo. Ang maganda naman dito, medyo alam mo nang si Skeeter gagamit itong DK eh, na medyo kaya niyong paghandaan. Pinapriya pick na lang talaga nila yung hero ni Skeeter. Kumbaga kahit sino namang i-tell naman dito, ang daing mga position 5 for snaking so, na talagang okay naman. And ang daling iwan din kasi ni DK sa lane. So, yun. Kaya ka, minsan lumalabas yung mga enchantress ni snaking. Mm-hmm. Mm-hmm. Baka, iiwan mo lang kasi yun talaga eh. Ano to, mag-hoodwink lang ata ulit. Oo, sure yan, hoodwink lang. Hoodwink ni Crit, ano? Ganun yung Falcons eh. Like, pagka gumagana yung isang hero, tas di na babalik. Ulit-ulit lang. Ulit-ulitin talaga nila. Hanggat di ka magsasawa. Ikaw magsasawa eh, no? Pagkalaban mo sila. Eh kung gumagana nga naman, ba't mo kasi papaltan, di ba? Pero shoutouts dyan sa ating Facebook, YouTube, and Twitch. Yung mga tropa natin gustong pumunta dito sa High Grounds, punta lang po kayo mga bossing. Open po tayo sa walk-ins. Sakto to for series pa lang. Diba? Sarap ng pagkain. Ah. Nakachibog lang natin. Sarap neto after netong series. After ng series natin. Bogsy. Makakachibog pa naman tayo. May break naman yan. Pero Snapfire ang kinuha dito ng Falcons. Napipili ka lang naman sa Hoodwink eh. Or Snapper. Mm. Diba? Mas pipili mo rin siguro yung ganun dun eh. Snapfire. Naghanap na sila ng follow-up sa stun. Kanina, yung arrow yun, and this time, pwedeng mga cookie na lang, di ba? Andali pang pumatay. Scatterblast eh, di ba? Sobrang sakit yan eh. Na-open ang Omni-Knight. Which is possible hero din ni Fishman kung gusto man niya. Kanina, inalis yun ng Falcons eh. Pwede rin dito sa Falcons, di ba? Pag ano pa, pwede pang i-pick sa Omni-Clockwork? Ah, yan, anong gusto ng clockwork. Ano dito, ni Fishman? Either of the two, possible niyang damputin dito sa game na to. For Falcons, hindi naman siguro nila magiging problema yun if ever. Diba? Papaisip dito yung Cloud9. Mm-hmm. Ang dahil mo pwede eh. Pili ka okay na ako sa Omni-Knight pick. Lalo na pag may mga ganyan, Sun King, no? I-repel mo lang. Ang dali kasi maglaro ng ganun. Mag-i-stack ka lang. Okay na okay talaga. Pero Clockwork ang kanilang napili. Ayan, ayan yung may Wyvern pick for Cloud9. Very interesting. Teka nga, may nakapag-Wyvern na ba? Kahapon, si ano rin? Sila. Sila si din, di ba? Ito, yung Cloud9. Cloud9. Cloud9 din. Like, for Wyvern, at least, naghanap sila ng pang-react eh, dun sa gagawing stun setup, di ba? Tsaka panlaban din. Panlaban talaga kasi itong, ano eh, yung Wyvern, di ba? Oo. And ito na nga, yung sabi ko kanina, yung clockwork ni Fishman. Okay pa naman sila. Mga ano pa, mga nakangiti pa naman yung players ng Cloud9 dito. Siyempre, pagkaganyan, di ka naman naano kagad, di ba? Malulungkot. Oh, reset. Kasi ano pa din naman to, this TI, though lower bracket na mga kaibigan, laglagan na mukha. Speaking of Enchantress, di ba? Kumuha ng Enchantress, ang Falcons. Basta ganyan, matik, iiwan mo lang yung DK. And siyempre, yung hero ni Amar dito. The Amars. Okay. The Amars is real. I mean, parang hindi mo masabing reliable ba yung Golden Breeze dito? Wala. Kasi, tiga mo, puro, it's either magic damage, pure damage, yung pwedeng nga tumama sa'yo. Oo nga eh. Ito yung medyo maganda, no? Ito. Yung Luna. Direk. Narinig ko. Nadidinig ko ang aking sarili. Iyan. Salamat. So, 100% ang Luna dito ni Watson o matatapos yung tournament na to na magagalusan yan ng isa. Ayun nga eh, no? Two games pa lang. Yung Luna ni Watson dito. And siguro sa mga mabilis na timing na hero, ito yung mga fit
kay Watson kahit papano ng mga flash farmer na naman ito yung Luna, maaga talaga niya na meet yung kanyang item. Kanina nga, di ba, yung game 1, kahit sabihin mong hirap na hirap sila, may item pa rin si Watson, di ba? Scouting yung timing niya, ang aga pa rin eh. Hindi naman din kasi talaga basta-basta itong carry na to, mga kaibigan. The 15K monster. Huwag lang magbibit siguro siya na dito. Si Fishman na naman, yung wanted, no? Lalakasin nun eh, no? Pag nakikita mo yung kakampi mo ganun, may mali na eh. At ito naman yung clockwork. Medyo mahirap naman itong gawin. Diba? May mga escape mechanism pa rin naman. Mm-hmm. Yung mga hookshot. So, baka less deaths naman yung makita natin pero, dito. Pero, no, Fishman. Hopefully. Baka nga mas lalong umano yun, umasim yun. Kasi clockwork, alam mo naman yung mga clockwork, diba? Alright. So, solo-solo eh. Kung laning naman, medyo malakas naman sila sa may top lane. Luna, clockwork, alam underlord mo naman, pag-level ban. So, si DM, paborito ni DM yan. Kasi pwede pang imid dito yung Sun King eh. Oscar. Oh, wow. Ang ganda. Earth Spirit. Yung pala yun. Oo nga, nagaganto nga pala si Noah, ano? De, siguro ang gagawin dito ng Cloud9, more on stock na naman, no? Meron kasi kayong Sun King eh. Timing kasi ng Sun King, di ba? Level 5, pwede mo na kuhaan yung mga, mga stocks. Yan. So, 100% win rate para dito ngayon sa Earth Spirit nitong Sinuwan. Bakas ng hero na ako dito, Cloud9. Medyo pabalag to. Sa heroes early pa lang, talagang palag-palag to. Yung Cloud9. For Paragons, hindi ko sure kung ito ba yung Mars na magpa-pipe. Kasi sobrang ganda ng pipe this game. Si Amar kasi... Though, syempre, kakailangan niya pa rin yung dagger para mayroon sila ditong pang-play. Kasi walang tatalon eh. Pag magpa-pipe ka siguro, wag muna. Siguro mga third item mo na yung pipe. Usually, pipe muna tapos bibili ka mo yung mga yung support use. Na yung pagbili mo ng mga ganun. Ayan, mga pwede pipe. Rin yun. Ito yung mga enchantress. Or even yung snap, I think okay lang din na mag-team fight items. Actually, snap ngayon, di ba? Pwede mega na talaga eh. Mega na talaga yung binibili ka yung snap ngayon. Oo. I-ano naman nila ngayon, scatter naman nila yung Trinity. Kung makukuha naman nila yan at the end of the day, better. Mas pero, fun nga ako nun eh, yung nakaskatang. Like, mas maaga kasing nakukuha na available yung tatlo. Instead na isa lang yung nagpa-farm for those three for items. For those three items. At saka, kahit mamatay yung isa, hindi kayo mababahala. Ay, wala na yung taga-pipe, wala na yung taga-creeps. Kasi madalas ang nagiging call ng enemy nun, kung meron silang like mga hero doom or kasi naman yung may quick burst, single target, ayun yung nagiging main target, yung may hawak ng pan-team fight item. Yes. Wala, Enchantress, magkikrest lang talaga to. Siguro si ano talaga, si Amar dito yung bibili ng pipe. Tapos dagger, second item. Amar crit lang to. Amar crit lang. Pero Timbers, oh, formal rin. Okay. Timber game na Timber game, eh, no? Kaya ano pa lang, Wyvern pa lang. Wala naman, na. Diba? Another one na, ano, nagpipierce din sa Golden Breeze. Pure damage yung may offer na itong Timbers. So, late stage-wise pa up against Earth Spirit. Huwag mo na talaga yun yung third spell ni Wyvern dito. Bakit na? Golden Brace. Para mamamatay ka lang. Hindi, medyo marireport ka pa dyan. Pag ginamit mo sa kakampi, kay Malrin. Pang ano na lang, no? Pang hidden. Kaya siguro level 1 na lang. Okay na sa level 1. Okay. Pang survive. So, Falcons pa rin ako dito. Falcons. Okay, sige. Falcons lang. Falcons talaga, mga bossing. Ang ganda pa rin ng kanilang last pick. I mean, sasabay yung lineup. Mas gusto ko yung naging draft ng Cloud9 ngayon compared sa game 1. Kaso nga lang, yung last pick dito ng Falcons. Ayun na naman. Diba? Yes. Nakuha na naman nila yung mga heroes. Hero na naman ito ng Falcons. Ang dali pa ng team fight like Arena of Blood, Cookie. Ang dali lang gagawin dito ni Snaking. Pwede siya pumunta sa mid, pwede rin pumunta sa top. Alam mo naman yung DK, iiwan lang niya lang ito eh. So ayun na nga mga kaibigan, sa mga nanonood dyan at nakatambay. Siyempre meron tayong pa bonus dito ngayon sa 1x Bet. Just use the promo code Kuya Nick para nga makuha yung up to 12,000 pesos na bonus natin. And again, eto na yung ating game number 2. Will there be third? Hindi natin sure. Pero sa mga tropa dyan sa high ground, yung mga nandito ngayon sa likuran natin, pwedeng-pwede silang mag-buy ng Circo de International Collection. Puntahan nyo na yon. Okay na. Ready na. Hype na dito yung mga tropa nakakain natin. Na. Nakakain na. Alright. Kaya yan, after ng game, di ba? Giveaway. Hindi, giveaway lang muna. Pwede pa chibugol pa. Yun yung malupit dito eh. Chibugol the way ka talaga. Ganun ba yun? Kung may Falcons all the way, may chibugol the way. Di ba yung after ng 200, yung next 200 na naman? Ganun ba yun? Hindi. Ibig sabihin, yung mga tropa natin dito, masaya. Yun lang yun. So, drop by natin kayo dito sa high grounds and mga kaibigan. Eto, solid to. Andito din yung mga naka-VIP, may shirt, may sticker. Kasama to, di ba? Combo. Yung sticker, tsaka yung... Combo yan, combo.
Matik yan, mga loot bag, di ba? May mga loot bag ba dito? Yes. And pwedeng-pwede silang manalo ng mga papremyo dyan. My nose has not died in 2 weeks. I believe no one has ever killed this hero once. You give him the Katomi Wyvern? What's up with that? Are you good at your job? Why are you giving these things away? Well, Sankin, we played against in scrims, and we had a plan versus it, and then some of the other heroes, like, this team's very unique. Like, this Winter Wyvern, like, early Enigma, like, these heroes are sort of hard to deal with because you'll be going into it uncertain. So, like, you can give them an Imba hero and have a strat versus them, which is what we're doing. It might not work, but for us, it's, like, better. As for Wyvern, like, you can't just ban stupid supports. They're just supports. Stupid supports? My goodness gracious. All right. If you had to rate your draft on an A, B, C, D, F scale, how would you rate yourself? I don't know. Like, I mean, it's good for us. But good. I don't think it'll be good for other teams, but we're very comfortable in it. Yeah. And I think, like, sometimes in a draft, Malrine just loses his mind. He's like, guys, Otto win, Timbersaw, Huskar, and, like, you know, we just picked a hero, so. You have that trust in them? I mean, you have to. I don't know. It's just forced. Well, do you trust they will be winning this one game? Yeah, hopefully. Oh, my God. Howie, please. It's T.I. Just give me a let's go for the crowd. You never get hype about these things. Give me one let's go. Let's go. Good up. Let's see how it did that again, and let's get straight to the game with our commentators. All right. Hi, Grunts. Let's go. Go. Ayan. Okay, let's go na din daw, sabi ni Tropan. Pero grabe no, humble lang talaga. Oh. Si Awi. Grabe no, may pagano pa pala no. Sure. Kasi yun, sino naka early boots lang? Hindi, si ano, si Kirit. Si Kirit, okay. Kasi may, gusto mo ma-outrun lagi yung clockwork. Ikaw lagi yung katapat ng clockwork. Lagi mo naman ginagawa yan, di ba? Mag-sniper ka. Enjoy na, enjoy ka dyan. Pero ito yung pwede mong farmin kasi yung cogs, di ba? Little Shredder, auto-farm to yun. Ang laki-laki ng gold na nabibigay nun. Sobrang sulit, mga kaibigan. So ngayon, syempre, ATF. Hindi, pag kaganyan na tapos, mag-ano ka muna eh. Magpa-first kill ka? Depende. Depende lang. Pag-battery. Mm-hmm. Alright. Isa kasi, kailangan mo talaga masulit yung clock. Okay. Wala kang gagawin lang. Ito mid lane, talagang timber talaga. Timber lane na to eh, no? Ayun nga, sabi nga kanina ni Awi, di ba? May timber game talaga na masasabi. Ito na yun. Yup. Pero, for... Grabe naman yung extra first stun. Grabe naman yung mga body blocks. 2 seconds, Whirling Death's gonna be off, and that's the first blood para kay Malrin. Outplayed, what a play, and first blood is brought to you by 1xBet na sobrang pinalaki yung ating bonus up to 12,000 pesos. So don't forget to use the promo code QNIC, all caps yan. Kung may katanungan kayo, message lang kayo, nilagyan na ng question mark, JB. Expected ganito na mamatay, kaso hindi ganito kaagad. Na-block din kasi siya doon, no? Ang galing na ginawa niya. Yung naglapag ng Ironwood para sa extra bonus damage. Tsaka yung block, di ba? Na-block niya eh. Pumutok yung mukha ni Earth Spirit doon. Hindi talaga maano eh. Pagka timber talaga. Tipong na-pull-off niya nga ng yung pangalawang Whirling Death pa lang niya, namatay. Di ba? Ang sick ng pagkaka-Ironwood niya ngayon. Wala, mag-iingat. Wala, sulit na yun. Ingat mode muna dito si Nowan. And ayaw mo naman talaga na mabibigyan mo ng early advantage ang isang timber. So again, yan yung mga hero na once nag-snowball, mag-snowball talaga. Ang hero na yan. Diba? Alam mo naman yung mga timber game, buwibili na ng mga Eternal Shroud. Wala na. Ito, sobrang Eternal Shroud game to. Iniisip ko kung 5 ba or Shroud yung mas gusto mo. Talaga. Pero timber, mag-ganas. Maging selfish ka na lang muna, no? Yes. Talagang Shroud. Kailangan na, ganyan yung bid na lang. Diba? Shroud, tapos buwibili ng mga Shiba, BGB. Now, there goes the stun. Kautomi dito, might be in bit trouble with a bit fire. Sure, patay ito nga si Kautomi. May lightning mo naman siya. Oo nga. Kaya pala may damage talaga. Kung kanina yung laning stage ng C9 is naging okay somehow for them. Pero natalo pa rin sila. What more pag yung Falcons na yung may full control. Ayun nga eh, no? Starting from the get-go. Nahihirap talaga pag ganito. Binibigyan mo na ganito yung Falcons. Ako talaga, siguro yung maganda talaga for C9 ngayon is more of a team fight yung drop nila. So yes. Baka pagdating naman sa mga ganong execution ng mga team fights, maging way, makarecover. Makaka-react sila, no? Unlike yung kanina din naman, mas may chances sila this time. Kanina, right-clickan lang ng hero eh, yung C9 eh. Ito, meron sila mga setup, curse, you have epicenter, you have eclipse, magnetize. Ang dying way na pagkukuha mo ng damage sa early. Grabe, ganda ng mga nakuha ni Staking dito, ha? Ito yung mga lawa, no? Yung satir, yung mana burn. Yeah. Pero ang pinakamagagandang gagawin dito ngayon ng isang Earth Spirit is to amplify yung side lanes niya. Okay. Kung hindi man siya maging ganun ka-successful sa mid, at least matulungan mo man lang na makahinga yung side course mo. Si 70, ganyan din nangyari, di ba? Kahit sabi mo na lugi siya, nag-rotate pa rin. As long na nag-rotate ka naman pag Earth Spirit ka, okay na okay lang. Gana kailangan yan. Yun naman yung power ng Earth Spirit. Dito na siya sa ano eh. Siya yung isa sa mga
sa Spirit Brothers na mahirap mag-farm. Mm. Diba? Mm. Pero at the end of the day, nakaka-scale pa din. Ah. Which is really weird dahil ginagamit niya yung kanyang kalakasan to meme fight. Yes. So, 2-1 yung ating score. 3 minutes in. 1K lead already on the side of Falcons. And of course, no one. Na. Talagang pina-pressure lang. Inalag mo na siya dito. Stop. Tignan mo. Yung last hit. 10 na yung nilalamang ni ano dito. Malarin. Pero pag nag-level 4 siya, tapos nag-reach ng 4 minutes, pagkakuha niya ata ng water rune, possible siyang pumunta sa side lanes. Mm-hmm. Depende kung anong gusto niyang gawin dito. Kasi pwede niyang amplify at least yung lane ni Sanky. They usually pagkaganyan, yung time nalang maggabi para ma-sure ba eh. Oo. Oh. Pero to top lane, Cogs. With a spear, crit dito. Okay, inabutan ng battle assault. That's gonna be two heroes trying to bring him down. Can they do it? Yes, they can. Napasama pa na yung spear. Oo, napalapit yung backwork. Tumagos dun sa may Cogs. Dali, oh, ganun talagang situation na nangyayari, no? Medyo nagpapag. Hindi, kasi ang nangyayari talaga is napadikit mo pa si Clockwork kay Snapfire. Medyo lumala pa eh, no? Yeah. Nasolo bigla yung battery assault, so... Uy, siguro to. Pero teka, Katomi, they have the Snapfire! Napaganda pa ata! Napatay mo dito si Katomi. Patay pa nga yun. Nag-benefit pa bigla yung Falcons. Gusto pa nalang e-punish dito si DM. Does he have any mana or anything? So, buy time lang naman for DM. Meron pang another blood grenade with a scatter blast slowing him down. Another kill for this support. 4-2 yung score. Snowball na. Sulit na sulit yung TP niya doon. And kahit napatay siya sa top, alam mo yun, nagkaroon ng brighter side yung pagkawala niya doon sa lane na yun. Mas okay pa nga kay Amar yun eh. Tingnan mo, nasolo na si Amar dito. Yes. Now approaching level 5 already, 5-minute mark. Pero Clockwork, he'll take this chance. Nasolo lang dito sa ATF. Pero wala, sobrang ingat. Mag-ingat ka na lang talaga dyan, lalo na may parating sa'yo na creeps. No need to, Hawak mo yung creep equilibrium eh. Diba, nakapush kasi dito yung C9, so you'll play it safe. And habang nangyayari ngayon, crit, we'll take this opportunity para na rin siguro sa rune. Okay, snaking. Wala eh, isang ano lang talaga ito, nature's attendant. Pero, with the help from the Wyvern, tingnan natin kung kaya ba nila patayin si snaking. Yes! Baka pumunta si Earth Spirit. Wala na. Wala nang battery assault. But they have the Black Knight still with the Earth Spirit rolling boulder. Boulder smash to kick him away! Hang on! Snaking still alive, but a DM showing up. Making sure snaking goes down. Baka gusto niya bigay kay Sun King kasi si Sun King medyo nalulugi na eh. Pwede. Well, as expected, yun nga yung mga rotations na maasahan mo sa isang Earth Spirit. Uh-huh. It cost them 4 heroes, pero wait. Pero teka, there's more. Snapfire dito. Another pickup on the side of C9. But Malrin's looking over for the 3. Fishman, battery assault, but he had a chakram. Patay pa rin si Fishman dito. Yep. Wala na, Timber game na to. Okay. Kailangan na iwan ninyo ito eh. Or kailangan talaga patayin sa top siguro. Ayan. Ito, antayin yung vessel, di ba? Kay no one, maging enough siguro ito. Pwede. Kuti mo nga si Amar eh. Leading na rin sa network dito eh. Pabayaan na sa top. Mm-hmm. Wala, ganyan naman talaga gagawin ng mga Mars eh. No? Hindi din kasi pwedeng sabayan ni Luna basta-basta. Wala, mahirap. Pag respire ka, pwede kang... Wala siyang insta-escape. Pwede naman siya yung mobile na carry. Hindi nga, kahit paano. Luna is Luna pa rin. Oo. Oh. Solid pa din naman yan. And talagang yung scaling nyo dito, bayad para sa Cloud9. As Polly have pointed out, mas teamfight-oriented heroes ng C9 ngayon. Pero Malrin, kasi Malrin over the DM. To. DM again yung nagiging main target. Chakram, Twisted Chakram. DM dito was able to battle strike, pero level 1, so medyo bababa yung range. And as for DM, walking up na to. Uy, dito mamay willing death, but the Chakram will do. Patay pa rin sa DM. Ang hirap umalis eh. Siyempre yung second spell mo eh, nakikita ka. Oy, pero no one ha. Mirroring move. Amar still alive so far. Can they keep him safe? That's gonna be Marlin showing up. Another rolling boulder. It will miss. Deny attempt. Not gonna make it. Pero patay din naman dito yung Clockwork. So 1-for-1 trade. But now no one is out position. 1 second more for the rolling boulder. But not gonna make it. 2 hero dead on the side of C9. Grabe, inapat na no. Kung rotations ang kalakasan ng isang Earth Spirit, why not sabayan na lang ni Malrin since siya din naman yung strongest hero so far ng Falcons. Actually, si nag-rotate si Marlin, you know? Ayun nga, sinasabayan niya kasi yung kailangan gawin ni Earth Spirit. That way, shutdown pa din talaga si Earth Spirit. Ganda na nagiging answer dito ng Falcons, mga kaibigan. And right now, Katomi will gather some XP sa my mid. Flex mo lang muna talaga. Pa-level 6 siya dito. Wala siya nagagawa masyado kapag low level yung Wyvern.
Naku po, mga bossing. Kakagatin na ba ng 5th to 6th curse? Ito na naman. Si Noone at si DM. First item, blink na naman yung DK. So alam mo yung play nila eh. Ayaw nilang mag-settle down na mag-farm. Gusto nilang i-dominate agad yung map. Pati nga si Mars dito. Para magdadagod na rin na dati. Malamang. Ayaman eh. Mas magandang mage layer game to for a DK. Kaya ganun pa rin yung magiging item choice niya. Ito yung ano talagang sobrang mage layer game. Parang ganito nata lagi binibuild ni Skeeter. Dagger to mage layer. Ano, may isang yung na-cover namin. Meron namang isa na Orchid. Siya nag-mage layer. Ayun yung nag-orchid siya. Pero kasi ano talaga, parang gusto niya yung survivability. Since alam niya na, ano dito, game of durability yung ano eh. Gusto lang C9 kanina. Well, sasabayan lang. Twins gate use. And top lane dito. Possible tier 1 top tower yung gusto makuha ng Falcons. Kailangan mag-level siya dito ng dalawang support ng Cloud eh. Yep. Sobra importante. Lalo na si Fishman. Once magkuha nila siguro yung level 6, pwedeng mag-ipakwento for Cloud9. Taking up level 6. Kahit pa paano. Kailan nila yun? Level 6 na secret dito. Spike ng heroes nila yun eh. Though Skater will take this opportunity para maklear nga yung tier 1 top. And hindi na mahayaan pang mag-level 6 muna yung mga supports bago sila mag-defense. 9 minutes na kakaya na dito yung tier 1 top. In-skip niya yung ano eh. Pero hang on. Crit. Crit. Gonna be in trouble. Desil na rin to, ah. Patay naman dito si Crit. So, alright, yun naman yung medyo okay na. Okay yung ginagawa ng ano. Ni Noone. Mayaman pa rin, no? So, paano? Vessel na din naman si Noone dito. So, okay pa din. And pwede nga nilang ma-utilize yan kung sakaling mag-stick around lang yung dalawang support sa kanya plus the Sand King. Oops, si DM. DM. Okay. Hindi naman gagawin. Yan yung rune dito, makukuha pata ni... Haze rune! Okay, at least hindi naman nabigay sa Timber. So kasi magiging opening na naman yun for Timber. Na gumawa na naman ng mga play. Kailang talaga kailangan mo gawin eh. Bigyan ng rune si Timber. May mga haze. Sobrang laking factor. At least for DM, di ba? Compared sa Kunka, itong SK, kaya naman mag-farm eh, na mabilis eh. Bigyan mo na talaga ng stock. Ayun talaga sinasabi ko kanina, di ba? For stock talaga pabawi itong si Sandy. Kahit sabi yung malugi. Oh, babawit, babawit pa first item yung... Bloodstone. Ah, ito ba? Nakita namin kay 33, ganyan yung item. Immortal eh, no? Oo. Pero wait, Enchantress, pwedeng maboss it is no play? Actually, okay na ito. Speaking of Enchantress, rolling boulder. Worth it na ba ito? Will slow him down. Spotted naman dito si Crit. And that's gonna be the hero for the set of Falcons. Dragon form, scatter blast, flicking it forward, and a stun fires the cookie. Patay dito yung clockwork, but on the other side, DM, hinahabol na lang muna ni Malrin. Currently level 1 for the reactive armor. Medyo hindi safe. Pero Skater dito, kumukonnect pa rin. Ang ganda ng pwesto ni Enchantress doon. Though kung napatay siya na Cloud9, magle-level 6 si Clockwork, pwede pa sila makalaban. But the thing is, naka-escape siya, nakapag-react yung Falcons, so nakalaboso pa yung Cloud9. So meaning to say, hindi pa ito yung timing na hinahanap nila. Kasi Falcons will take this opportunity to get some objectives. Alas nga ganun eh. Aware sila kung kaya pa nilang i-take yung fight or not. Kasi sobrang importante na ito for Cloud9. Kung pinilit nila, no? Talagang tatabing ibigla yung laro natin. Alam, kailan iwas mo na dito sa side ng Cloud9. Hindi pwede. Pag-isa-isa sila dito. Yung nakita ko kay Amar. Oh, Yules 5 for ATF. Ano to eh? Ano kapila? Collapse build, may mga Yules. Yules 5 yung ginagawa lagi ni Collapse eh. Hindi mo na nagda-dagger. Sabagay, pag-dispel, pero teka lang, first attempt on the mid lane. DM dito, grabe yung damage. And eto na, smiley na para kay Mali. The classic. The classic. Good sign yan para sa side ng Falcons. Pag tumatrash talk si Malrin. Rolling boulder. Oh, di na naman tamama, Noone dito. 15, mga bossing. So yun, first 10 kills datin. Dyan sa 1x tracker na X na nga po and Falcons to take that one. Kailangan na ito. Ano, i-bait nila dito si Sandy niya. Mm-hmm. Para may trade kahit pa paano. Wala. Ganito lang gagawin nila. Magpapa 1 by 1 sila. Wala. Mangyayari sa, lang game mo number 1. Approach kasi ng SK. Talagang ayun yung role niya. Hindi taga-initiate eh. Siya yung parang bait and then isusustain na lang muna ng Wyvern kung kakayanin, di ba? Ito yung medyo pangit pagka hindi ka lumalabang. Pag going for Bloodstone ka. Wala, playing for behind ka talaga eh. Hindi ka offline na mangyayari dito. Magiging mid ka pa rin. Pero as expected, nakute ka lang, kakaroon yung boulder lang. And now another stun with the kisses for the follow-up. Noone, 1 second, available na yung rolling boulder. Can he make his way out? Maybe he can. Nakatakas naman, double jackram has been thrown. But he have the hook shot interrupting Malrin. Eclipse over to Skeeter. Can he bring it down with us? Hold him. And that's gonna be staking, trying to finish off his teammate. And Skeeter down, finally. Arido, a blood for Mars.
coming into play, taking down the Wyvern, rolling boulder, and once again, for no one, going back in with the magnetize, but he have the use! Saktong-sakto, removing some dispel, and now Amar still dead, double kill for Watson! Crit running away, inabutan pa rin naman with the epicenter from the Sand King, patay yung Falcons dito. Grabe yung eyegrows natin. Dinig na dinig ko yung gigil ng mga naka Cloud 9 malamang. Like Watson eh, no? Alam mo naman yung luna kayo. Well, kita natin yung potential ng Cloud 9 as 5. Teamfight, diba? Diba, oo. Wala, ganun naman talaga yung kalakasan ni Luna, diba? Yeah. Pwede siya sumama kahit anytime. Basta available yung ulti lang talaga. Paganda pa nga ito, nakagulong si Dawan. Hindi nakagulong si Dawan dito. Ang galing kasi, na-slow kasi siya eh, nung Wyvern. Di ba yung changes na rin ng Wyvern to si Splinter Blast na pwede na sa teammate? Di ba to? So, ang laking bagay nun. Well, napatay na maaga si Kataumi dito, pero nagawa na kasi niya yung role niya. Okay na yun. Wala, kahit sabi mong i-comboy mo dito si Watson, hindi rin mamatay. Kahit di mayarin. Uy, namatay na naman si DM. Okay, bumabawi pa naman yung Falcons. And as for Fishman, keeping his way out, hindi naman namabot yung ating Mars. Long si DM. Maganda na yung anong Falcons, no? Pumunta sila dun sa may triangle thinking na dito nga yung takbuhan ng isang Sand King. Kaya mahirap magpauna dito sa Falcons eh. Kahit sabi mo, matalo sila ng cash, i-smoke pa rin to eh. Yeah. Okay. Oops, anything dito si Watson, ha? Grabe naman si Watson. And Watson, was able to escape. Nakaramdam. Hindi, naka-plus one ata yung iba eh. Sa baba eh. Plus one eh. Alam mo, iba yung hiyaw eh. May ka ba? Fishman. And flashing. Medyo mahirap na target. Snaking. With 19-1 charge. Try to burst him down. Baro strike. Rolling border. And with the vessel. Patay naman na si Snaking dito. Isa-isang dumating eh. No? Hindi ka makakatakbo dito ngayon. So okay yun. At least na-punish nila. Hindi. Okay lang man yun. Na-block niya naman yung ano. Yes. Yung Ancient. Ngayon talaga na pinuntan niya doon. So, ito na. Pinasabi natin Mage Slayer. Grabe naman. Nakaramdam agad si Skate Up doon. Wala. Punta agad sa Maytas. Di na tinapos si Neutral, no? Twin Skate na. Di na pinali yung dalawa eh. Kung sa pub game yun, clear mo muna. Susulitin pa yan, no? Hindi. Magpapakita pa kamo sa tower yun. Magpapabait pa. Bait ako dito. Bait ako. Isang wave pa. Antayin ko kayo. Depend natin to. Pero ito na nga. Speaking of tower, kukunin naman ng C9. Wala namang any sign of defense on the side of Falcons. Bloodstone finally completed. And I think wala pang answer dito yung Falcons. Wala naman nag-vessel sa kanila. Kaya kailangan na tagawin na lang ni Noah dito. Siya na talaga yung maging ganun. Off-lane. Panindigan niya na. Ito na. Nakita ko na. Yung pipe. Next item ni Amar. Alright. Speaking of pipe, going pipe din si ano dito, DM. Oo. Maganda rin naman talaga. Survivability na lang din ng isang Sand King. Dahil nga kanina, ang bilis niya nawawala. So after niya makuha yan, mas ma-amplify nila yung teamfight nila. Mas tatagal, mas masusulit. Pero si ano, si Mars, kinokontrol na yung top jungle. That's sila, nagpa-farm. Actually, tignan mo yung Falcons. Dito si Coldrick, grabe yun. Kaya. Skip na talaga yung soldering, no? Pagka medyo lumamang ko sa lane. Okay yung ginawa niya. Tapos nagkaya ka agad. Yules agad siya. At saka arcane kasi. Arcane battle to eh, pag mid lane. Arcane battle. Sige doon sa ano, pagka off lane ka, ayun yung kailangan mo talaga may soldering. Soldering is soldering. Kaya kung kuha yung isang helmet pa, yung slow na pa-set. Ay, yung ano, yung... Timber chain, sa timber chain. Yup. Dami kasing ano dun eh. May mga splinter. Puno-puno. First stop, okay. Available na. Di ba yung approach niya yung snaking dito? On hitter yung gagawin niya? Alam din niya na parang sulit yung Enchantress. Impetus damage, pero hookshot narinig natin. That's gonna be Crit. Little Shudder dealing with the cogs. Fire stop Cookie, but they still have the damage. Patay pa rin si Crit. Easy pickoff on the side of C9. Kapag tumatagal to ha, Luna pa rin. Ayun nga eh, pagkataas niya kung makuha yung Manta, pwede siyang magkanda dito to amplify yung kanyang Lucent Beam. Mm-hmm. And yung damage as well. Lakas ng hero ng Cloud9 dito pagka medyo may item na yung Sand King talaga. Kailangan yung mama talaga ni Sand King dito. Yung pinakita ni 33 yesterday, yung ganang Shiba, performance Gladstone. Ang kailangan ng C9, yes. Tapos ganda pa niyang neutral item niya, Bumper Box. The Dream. Grabe yung spell life still mo dyan. Abang inahabol ka, no? Sandstorm pa lang. Okay, Falcons finally making some move. Bottom tower, nag-TP-han dito yung tatlong heroes ng Falcons. Fight to break out. And wala naman tayong vision. Skitter, Blinks in, Illusion rin secured para sa Timbersaw.
medyo so at least naiiwasan sila ng C9. Medyo malag ko na kasi Luna dito. Mapapabayaan na si Skeeter. Si Skeeter gusto pumatay kaso ang ganda ng heals lagi ng Cloud9. Yung kasi talaga yung parang puhunan ng isang DK eh. Every time meron siyang Dragon Form laban ka. Lang. Tap na ito, naman. Kakayanin ba? Malapit sa outpost. Oops. TPing out. Nakatakas naman. Amaroshen. Ay, hindi kaya. Medyo matagal. Okay. Parang ano to, ilan na yung ginagawa ng Falcons naghahadap pero wala silang makuha. Tatlong magkakaroon. Good sign to for C9 yep. Na nagkakaroon sila ng free farm tuloy. At saka, alam mo yun, hindi na na-feed si Fishman. Parang hindi na nagkakaroon dito ng gains yung Falcons sa mga ganun nilang failed attempts. Ibang-iba nung game one. Eh, oh. Ganda kasi yung ginagawa niya dito. More on, naka-ano na siya kay Watson. Parang sinasalo niya lang yung score. Bodyguard. Bodyguard lang talaga. Pero, tsaka kahit sabihin mong ano, no, hindi na siya yung na masyado malalim. May rocket free ka naman eh. Yes. Pang scout na rin kahit pa. Baka yun talaga yung technique yung Fishman. No? Kailangan bigyan mo na siya ng skill pang scout. Oo. Yung mga chen, no? Yung mga chen. Parang hindi na yung hero niya mismo yung lalapit. O yung global na yun ha. Skill na lang gamitin mo. Bato mo na lang kung saan yung gusto mong tignan na part. Ult kasi ganina eh, no? Kahit may ward na. Treader at chupan. Fishman the Explorer. And there goes initiation. Wiper dito. Instantly down. They have the kisses to look towards DM. Protecting him with the Pavis. Can they help him out? Frogs. Okay. DM still alive. Napali lang. Napali lang. There goes the Timber. Look it towards for a much easier one. Di nga lang tumama. Yung hookshot. Fishman dead. And now the first attempt over to the Timber. So Timber able to do it. So they are ready for the Timber. Nabait nila si Malrin. Two supports for one core? I mean, I'd take that all day. Nasipin mo kung may shroud siya dun, no? Medyo buhay siya dun eh. Nag-ags eh. Kung hindi mo mapipindot yung ags. Wala rin, useless. Naunahan siya. Well, Fishman being Fishman, pero again, yung mga cores niya dito ngayon, nag-benefit na. Nayari man silang dalawang support at least. Alam mo yun, yung dominance or pag-oon dito ng Falcons, pwedeng huminto or humupa dahil nga dun sa marirealize nila after that fight. Medyo masakit na yung course ng C9. Ganda lang hero na dito, Cloud9 eh. Dalawang ano nila, dalawang BP, no? Nauuna lagi ito eh, Sunking tsaka ES. Buti ba si Clockwork eh, mamaya? Ayan. Eh naman yung gusto lagi ni Luna, di ba? May nauuna lagi. So, Tormentor, sino pa makakuha nito? Kato, Midata. Fishman. Hindi, okay na yan. Jetpack. Ang laking bagay din ito. Ayan na naman, another pang explore na naman ni Fishman. Vision, di ba? Kaso, again, attempt, Skeeter. They have the ults for the setup. Arido Blood to pin him down. Do they have the damage with the Scatter Blast? Battle Strike out, back to safety. Pops the Bloodstone, but a heal! Hindi naging enough thanks to the pipe. The pipe indeed paid off. Hindi nga siya nakagain ng enough HP to run away from these cores. Teka lang, Jetpack at least nagamit. Nasulit agad yung short. Now, counterplay begins. That's gonna be Wyvern trying to help out. Gold Embrace. Ayun, patay! And there goes reactive armor. Malrin dito. Should be safe now. And Tipper Chain lang sa may low ground. Boy naman na si Malrin. Sama naman nun. Then, isipin lang natin, basta hindi siya nagpapa-feed this game. May mga ganun talagang plays. And hindi mo na naman masisisi lalo't maganda lang talaga yung ginagawa din. Yes, si DM, kailangan talaga mag-ingat. Ang dami ng space na nangyayari sa kanya, tapos mamatay ka lang ng gabi. Pag-iingat talaga. Ito yung attempt rolling boulder, kasi nakapag-blink out. At least, naprotectan na lang tier 2 top tower. And BGB na, si Watson dito. Yup. Mamaya, pag nagkakanta pa ito. Ito yung ano, parang pinaka-power spike ng Luna, yung pag nabuo niya ng kanda. Oo. Since sobrang yaman niya dito, maaga-aga niya pwedeng ma-achieve yung ganong power spike. Speaking of mayaman, Z-staking din. Ano na rin, pike na rin dito. Alam mo naman ito eh. Pag nag-BKB naman siya, yung damage niya is papasok niya din doon sa may arena, hindi na siya mababother sa gagawin na itong CAT. Pero sa mga disables natin nila, wala mang pamigil dito yung Falcons. Eh. So, Tormentor. This time Falcons and Shard sneaking na punta yun ng the Spoink. Spoink? So BKB, gusto din dito nitong si Malrina. Medyo kanina, ano siya, nabigyan siya. Alam niya kaya siya patayin or mag-eternal na Shard muna siya. Kahit sabihin mo ang delay. Na, parang skip niya na yung eternal charo data. Masyado nang ano? Wala na, late. Sa ginawa niyang item eh, ito na yung pang-survive niya eh. Yung Ags, tapos kung gusto niya mag-BKB, yan na yun eh. Pang-ramp lang talaga yung ano yung Eternal Shroud ano. But crit going for this shard. Line tulong din naman yan for their fights. Pipe na ba to? Si DM?
Should kanina be? Kanina pa ito pinaform? Oo. Sana. Pipe na. Kasi ang laking bagay ng pipe, di ba? Oh, ah, ay, pipe na, pipe. So, at least, hindi sila yung ganun na kadaling i-burst. Yep. Yeah. So, pag ganito, Roshan na, matik. Ah. Why? Kaya nyo na lumaban, yes, pipe? Ayun na, may nag-Roshan na nga dito yung C9. They have clockwork, so yung battle assault na naka-multiply yung damage, andun naman. Masusulit din. Pero sabi ng Falcons, take Roshan, we'll take some towers. Dito ngayon. Lang? Oo. Top and mid yung gusto nga nilang kunin na objective, which is medyo heavy para sa C9. Wala na, dodges na kayo eh. I-trade mo na lang sa dalawang tower. So fortification to at least prolong, di ba, yung pagkuha. Yun nga lang, medyo masakit kasi Luna yung makakuha ng Aegis dito. Oo. Or pwede mong bigay dito kay Sandy. Hindi, Luna pa rin natin. Wala na, nakuha na. Madidepensa pa nila yung tier 1 mid tower, no? Okay, so at this Aegis, para kay Watson, available. Naiwas lang to sa side ng Falcons. Mm-hmm. Pero teka, kita nila na nag-Twins Gate. Andito nga yung heroes, yung dalawa. Tapos may nagpakita sa gitna ng C9. So, it's time to make a move. Watson dito, getting ignored. The other Aegis, guys, gabi Earth Spirit instead. No one. BKB is up, kaso nga lang natin yung stun and the burst. Quickly, down for 50. No buyback for the Earth Spirit. Pero thank you na lang yung C9, hindi si Watson yung nadali doon. Hindi, ayaw nila. Ayaw nila si Watson. Hindi, actually, diba? Halata, yun na doon si Watson. Kasi may isang illusion sa bagay, no? Siguro, gigil na din talaga yung mga yang kay Noah, no? Tilt pa natin to para mas mainis. Dito tayo ngayon. Sa bagay, mas madaling patayin si Noah compared kay Watson. Baka mamaya mag-cock pa and dumating pa yung C9, no? Okay. So, Timber? Meron na din naman siya dito ang possible tool going for the Chivas guard. Grabe pick dito ah, sa may triangle. Mm. Alam nila? Alam nila eh. Tsaka pa boy na rin si Noman eh. Hindi ko kaya mag-defend dito. Pwede, pwede na maman, di ba? May solar quest din naman na dito yung clockwork. Full pack, merong Aegis, merong BKB, si Luna. And pakanda na yung Luna. And level 20, eh na yung timing talaga ni Luna. Okay. Yaman. Hindi alam kung kaya ba. Kasi sa hero ng Falcons dito, medyo PP sila. Dagger for ATF. Mas ma-amplify nito yung team fight nila if ever. Element of surprise na hinahanap. Pwede na nga nilang mabigay dyan. So, Phylactery, meron na dito sa Courier. Uh-huh. Kanda pa. Isa pa. And level 20 rin. Oo, level 20. So, kay Watson. Spike ni Watson yan, ano? Well, may Aegis nga pala dun sa Luna, so... Ang hirap din mag-push mag-push eh. Pwede ka kasing ma-spear dito ni Amor eh. So going 26 minutes na tayo dito sa game natin. And lamang pa rin naman yung Falcons in terms of net worth. Uli and ba? As for Amor, nakapag-TP out pa nga. Mabubuhay pa rin talaga. Walang heals eh. May heals pwede. Hindi din na walk shot. Pero grabe ginagawa ng Falcons dito. Iwas kung iwas, no? Afford pa nila eh. Mayroon pang ilalakas yung DK level 18, di ba? May spike eh. Oh. Yun talaga yung gusto nila. And right now, nasa kanila naman, di naman nila kailangan magmadali eh. Yep. Tsaka ito nga, problema mo natin ito eh. Enchantress. Pati si Santi, medyo makakayaw ka na dyan. Alam mo yun, pwede kasi silang mabitin sa damage mamaya eh. Kay DK, ano? So, gumawa sila ng way para meron pseudo carry dito sa kanilang lineup. Now, dagger completed para dito ngayon kay Mars. Kala ko, hindi ko na siya magdadagger. Kala ko, hindi ko magbibigay mo na siya, pero wala, dagger pa na talaga. Ang ganda ng pag-dodge dito ng Falcons. Sobra, no? Lahat. Feeling mo lalaban sila, pero hindi pala. DM. Pero teka. Possible ata dito sa may gitna. DM dito, Yules, Spear, to pin and down. And ano pa rin naman yung mga follow-up damage with the battle strike for DM. Naipit kasi ito na yun, no? Sa may baba. Tumama eh. Dapat papunta dun sa likuran dapat. Tinignan ni Amar eh. Ay, mali. Mali pala. Alam niya na eh, wala na rin magiging follow-up, so... Alam, okay. Lang. Kailangan na i-push. Opening to for C9. Yep. Like, walang ulti, humors. Mm-hmm. So, siguro for Falcons naman, ang gagawin na lang nila another dodge. Kasi nga, kompleto ang Aegis, they've seen the BKB as well. Mid lane, si Fishman, mapag-titripan. Sanay na ako, sanay na ako. Sanay ka na dyan? Oo. Kilala na ng pangkat. Okay. Ay, talaga lumiyo. Nandun yung apat eh, no? Oo. Kala mo siya yung mid eh. Kung si Owa kasama ko, alam ko sabihin yan. Fishman yan eh. Pwede namang ano eh. Objective nang walang makukuha yung kalaban mo. Pwede naman yun. Baka kasi sila mga objective pa dito, ibaliktad. Alam. Pag di mo ginawa yan, di ka na si Fishman. Yan lang naman yun eh.
Sila, ito na nga. Napasama pa yung ginawa ni Fishman talaga. Fishman! Nagkaroon pa ng trade-off, no? Wala, ang gagawin na lang dito ng Falcons, papadala na ng alaga dyan si Enchantress. Eh. Nakakatir ko pa. Pero, okay. Kanda, ito kanda na. Kanda na. Tignan natin to. Kahit sabihin natin. Ito na ba yun? Kahit sabihin natin. Amplify? No one. Pops the BKB. Amplify damage. Was able to secure Skitter D. But they had the bottom strike over. The Great Grit is dying already. Takes him out. How about Skitter? Still half HP. Needs to be careful, but he have the use. Now Winter Curse holding down Snaking as well. And Snaking doesn't have any mana to play with for the Impetus. And down he goes to support dead on Falcons. A bit over, pero for C9, secure yun yung mahalaga sa kanila. Yeah. Oh, masecure nga yung mga kills na yun. This will open up their towers. And the Falcons, medyo ilang talaga. Alam na, untoy! Uy, teka, mali yung yun! Pero ano pa rin naman yung stun with the spear. Now the damage, is it enough? Yes, it will be. Patay naman dito ngayon si No One. Task failed successfully. Nagano talaga po gusto ng Cloud9, no? Kahit sabi mo nakakapatay sila, hindi sila nagsasama-sama. Eh, yun talaga. Gusto nila maging efficient eh. Habang pumupush nga naman, gain ka ng gold dito for siguro, yourself. Siguro, greedy na lang, no? Ah, oh, yun feeling nga. Nila, makaka-farm sila. Kaso, yun lang. Delay na naman yung sama-sama nila. And yun yung tinitake ng Falcons, the opportunity. Kilala din kasi talaga nila yung laruan dito ng C9. So, punishing nagtitake Cloud9. Risk din sila, no? Hindi sila yung medyo idle lang. Yes. Which is good kasi nagbe-benefit talaga sila, no? So, BKB naman ni DK, once makuha niya to, mas magiging tankay siya sa fights. Game number somehow, one, ganito rin yung item niya, no? Nag-pike. Mage Slayer pike, same tapos lang. BKB. Oo. Ganda kasi niyan, eh. Pag level 20, no? May attack range ka. Basta nakuha mo yung level 3 dragon, kahit wala ka pa yung mga damage item talaga, ramdam mo pa rin ni DK. Yung clip, eh, no? Sobrang mauset, eh. Okay, hindi pa nila masyado na maximize yung Luna ulit. Wala, hindi sila nagsasama-sama. Eh, bakit ito na? Ito ata. Yung root. Pwede ata bait dito ng mga Falcons. Pero mga bossing, so play for Falcons. Haste. Uy, 65% win probability for C9. Okay. Alam mo naman kasi pagkaganyan yung network ni Luna, bubuhat talaga ito. Oo. Totoo naman. Plus, meron na din siya nung sinabi nga ni Pauline na power spike item, which is Kanda plus BKB. Might help them. Oh, yung Aegis nga is... No one? Stun? Curse available, but the damage is too much! Patay pa rin si No One dito. Omar is on the hunt. We have to use for the set of Arino of Blood. Now, Golden Blaze just buying some time, delaying the inevitable. Mamamatay pa rin dito si Kaotomi. And two dead, no buyback on C9. Hindi ko mag-gets kahit sabi mo makaka-ulti dun si Kaotomi. Patay pa rin si No One dun eh. Hindi na din talaga. I mean, yes, kasi meron ng burn mula dun sa may spear. Patay ka talaga pag na-stun niya ni Diggie. Sobrang tagal niyan. Oo. So, wala na din kasi magagawa si Ikataw. Wala na rin siya magagawa ano na lang eh. Winter Scare na lang eh. Golden Brace, patay rin siya dun. Suddenly, sila pa yung nag-high ground. And there we go. Stun! The initiation comes a lot. Satito with the BKB, half HP. Try to fight back. Eclipse has been dropped. They need to fight back. And look at Mullen. He's just facing them all the way where the Agarim's activated. Dealing with Fishman. Fishman jetpack. Not gonna make it. And down he goes. 40 seconds without the clockwork. Wala silang BKB for the Luna. Wala rin Eclipse. And 5v4 situation as of the moment. Kaya ba ituloy ng Falcons? Sobrang off ng ginagawa ng C9 dito. Buti nga di pa namatay doon si Watson eh. Kaya siya patay doon, medyo umano lang ispir eh. Hindi lang tumama. Oo, but well, siguro ayaw na lang din masyado maging cocky dito ng Falcons at mag-overcommit. But the thing is, and one thing is for sure, yung Falcons, kaya nilang sabayan dito yung Cloud9. Basta lalo kung hindi ready is, basta maunahan talaga nila. Basta maunahan lang talaga ni Anna Dave. May Skitter. Kaya sabi mo, mag-initiate na si Amar eh. Pwede na eh. Naka-Aetherlands na yung build dito ni Amar eh. Alam mo yung items dito ng Cloud9, yung finarm nila dito, parang nasasayang kasi hindi nila masulit na sila yung nauna dahil somewhat nadadodge sila ng Falcons. Mamatay pa sila. At nabibigla pa nga yung Cloud9. Yes, sila pa yung napapatayan. Lumalaban tuloy silang kulang. Sa Tanik. Grabe, pag nakuha pa ni ano yan, ni Watson, yun nga lang kung magagamit ba nila. Ang ginagawa dito ng Falcons, yung apat yung kinapatay, parang hinuuli na si Watson. Wala, kaya naman kasi na talaga nila. Pagkaganyan, sobrang yayaman na ng mga course nyo. Alam sobrang nila, mobile kung, na. Kung mag-isa na lang, di ba? Tapos hindi naman din ganun ka problema, lalo't may item na din si Enchantress, even DK, has his own. Game number one, ganun din ginawa ng ano, di ba? Yep. Ng Falcons. Kumbaga parang hinuuli lang nila si Watson lagi. Aha. Eto, second Tormentor on the side of Falcons. Shard of Greed will be given to Mallory. Nagkaroon pa ng pang
push etong Falcons, yung flamethrower. Hindi naman si snaking, oh. Raid ban na lang. Okay na. Sulit na eh. Sulit na. Grabe, yan mo ni Watson. Clockwork, wala na naman dito sa may baba. Naping siya dito ni Crit. Aha. No item dito ni Yabal. Ah, BKB. Nag-Aether Lens. Aether Lens Psychic Headband. Ang layan, tatalunin na ito. Oo. Oh. Gusto nga maabot si Luna din. Wyvern actually. Medyo takot-tata siya kaya rin sa ulti ni Katomi. No? Para hindi siya ma-disaster. Well, pag napatay mo naman si Katomi na hindi kapag-drop ng skill, sulit din. Ayun naman yung lagi niyang trabaho dito. Lagi. Ni Amar. Pero teka, smoke plate nila nag-de-def si Sand King. So, at least nakaiwas naman yung C9, Twins Gate use. Okay to, oh. Let's respond yung, ano dito, Roshan. Kung mapipredict ng ano yan, na cloud na eh. Kasi pwede silang bumalik or pwede silang mag-disaster. Babalik sila. Ah, okay. Scan? Na-scan ba? Ah, baliktad. Scan nata ng ano yan, ng cloud 9. Scan ng cloud 9 na. Chine-check nila kung baka may tao. Pero teka lang, magkakakitaan ba? Teka. Ang line snaking dito, ah. And na-break na yung smoke. Watson is here as well. They had the rocket flare providing some vision. And as for Skeeter, showing up first. Oh, but no. Look at the shift was revealing information on where Watson is. BKB? Watson Dino still holding on with the BKB. And look at his HP. Down to half already. Oh, no! And it's down. They have the curse. BKB, Watson is in base. Not gonna make it. Watson is out for 80 seconds. And now BKB activated. Coming up from no one. Wala, they wala, have wala. The epicenter for DM. But a kite down. The force up away. Just trying to survive in the hands of DM. BKB activated together with the Bloodstone. Healing him up. But can they catch him? They've lost two already for the side of C9. Amar is on the hunt. He can't blink thanks to the magnetize. Patay ata to. May Aether Lens si Amar eh. Aabutan! Aabutan! Alayo ng blink! And use for the setup. Top one gameplay. Tinrash talk lang ha. Different din trash talk lang yan. Magkano yun. Lagi magkalaro sa pub yan eh. Pero sa mga din ano? Sa side ng... Ano yun? Sinold embrace ba siya? Hindi, sa start ng fight, parang... Tinitipid niya yung BKB, hinihintay niyang pumasok si BKB. Mahalaga rin kasi yung BKB na kanya dito. Pag nag-BKB siya kagad, parang niya, gusto isolated yung duration ayun eh. Lang. Masama, no? Siguro akala niya, pagka nag-Winter's Curse, hindi siya matatalonan. But the thing is, nauna yung talon and stun bago yung curse. Actually, namatay siya sa may kisses eh. Sa kisses. Diba? Oo, yun pa. Dalawang ano na kisses. Wala, pagkagat talaga. Kailangan mauna talaga si Clock or si Earth Spirit. Yun nga, hindi mismo. Hindi pwedeng maunahan kayo dito eh. Again, yung kalakasan nila dito, yung teamfight nila dito, mangyayari lang kung magugulat nila dito yan, yung Falcons. Baliktad yung nangyayari eh. Si Watson yung nagugulat. Oo, may replay na ipapakita dito sa atin, mga kaibigan. Eh. Pero nakuha na nga yung Parax even before the 38-minute mark. Parang yung pagkakuha ng Kanda, hindi pa rin nilang nagagamit yung Luna. Hindi talaga nila nasulit. Never. By the time na nakuha niya yung Kanda at BKB wala, na wala. Actually, BKB hindi rin nagamit. It's seconds, oh. And Bloodstone, meron na rin yung Mars. Natapang din kasi ng Timber, no? Grabe mo gano'n. Grabe mo mama. Then, napop na kasi yung DK. Napop na yung shot ni DK. So, may info silang andun. Bad thing lang talaga at si Luna yung na-champuan. Kita kagad. Ano eh, kalahati kagad yung buhay ni Luna. No? Start ng fight. Grabe yung combo dun ni Malrin eh. Grabe, Bloodstone na lang si Amar oh. Wala, alam mo hindi na. Hindi na nag-BKB. Laban na eh. Pero pwesto na naman grabe, dito si Malrin. Break na naman ni Malrin. Sobrang and he has ganda. The information. Chivas guard activated for no one. Same thing with Malrin. And you found the clockwork. And that's gonna be Fishman in trouble. Isolated from his team. Okay, so Fishman goes staking. Down. Has a buyback though. And now BKB for no one. Magnetize looking for a target. They're looking for Skeeter or maybe the backline. And now the Eclipse over to Malrin. But BKB activated. And he will live. Arino but Spear. Watson to the SK. And now Watson. BKB? Can he fight back? BKB is up. Inactivate na rin ni Watson, rolling boulder for no one, wasn't able to grab anybody, but when now a big curse, wala, like but there's still damage, BKB is up for Skeeter, they're going for her, no. They got to make wala, it three no. Most likely, Kautomi dito is about to fall down, and damay mo na si Fishman, four dead on the side of C9, not looking good. Grabe si Malrin, no? hindi niya pinagsabay yung BKB, tsaka yung Uggs niya, inunan niya muna yung Uggs, after nang mawala yung Uggs, doon na siya nag-BKB. Wala na, no chase na si Watson dun eh. And hindi makapag-dishot ng damage si Watson eh. Wala na. Yung damage siya dito, ano na talaga. Ang kunot na lahat ng mga Falcons. Yun na nga. And hindi niya na nasulit yung spike ng Kanda.
Usually, pag may kakakanda mo, doon ka magtitipad eh. Mali eh, anong nangyari? Sila yung pinagpapatay dito ng Falco. Wala, halaga dyan, pumapasak yung over. Nalapag yung over. Over talaga. Shoot! Sa over. Nalapag ba? Kasi kanina nakalock eh. Oo, nalapag naman natin. Nalapag natin. Pero yun nga, over 38 minutes po ang ating match duration. Pero hindi ko din, hindi din siguro inaasahan ni Luna yung spear ni Amar to have that shard, ay to be speared as two. Kung ikaw si Luna, parang sobrang ano nito, no? Annoying. Di mo, parang di mo magamit yung hero kung kahit sobrang yaman. Ano ba? Maganda lang din talaga ng ginagawa ng Falcons. Talagang hina-hard check nila dito yung mga areas kung pwedeng lumabas. Wala BKB dito, watch out dito, ha? With a wraparound play on the back line. And that's gonna be Marlin. Out pa! Si Amar was able to spear no one, interrupting the rolling boulder. Depression na rin nata itong side ng Cloud, eh. Feeling ko pag sa mali pa, eh, pwede na silang tapusin dito. Ay nako, mga kaibigan, very difficult for C9. Tapos Kragi ko, kay Mal rin. Ito ah, maganda yung team fight ng C9. Pero kung hindi nila masisimulan ng maganda, hindi nga nila itong actually, kapulo. Wala pang nangyari. Diba? Wala pang nangyari, ganun eh. Nakita wala pa ulit. Nakita mo bang diba? Nag-shot dito si Fishman? Wala pa. Never, doon mo. Hard check talaga sila dito. And ito na nga, Roshan attempt. They have the rocket flare in order to scout things up for C9. And the Fishman dito, ano ang plano? Tatry bang umisnatch? Ito na yung trabaho mo eh, di ba? Mamamatay ka naman eh. Snatch mo na. Oops. Aabot ata yung side ng Cloud9 dito ah. Babody block sa ATF. Ala na. Ready kailan for sword play. Late na to. Ayun na. Tuloy pa rin ba? Tuloy mo lang yan eh. Tuloy pa rin. Patapos na. And nakapesto rin naman na dito, even yung ward placement on Falcons. Sobrang laki ng information. Lahat ng entry, kitang-kita ng Falcons dito ngayon. And that's gonna be Roshan claimed. Aegis 4 is killer. Grabe yung ano dun, Falcons, no? Talagang hindi sila nagkukumit sa may Roshan. Talagang sinusure muna nila. Wala, hindi na din kasi makapasok yung Cloud9 dito. Kung mauna man si Clockwork, no way na makakasunod agad yung mga damage dealers nila. Tsaka yung ward, tignan mo dun, no? So may taas. Magkabilaan, left and right. Parang bata eh. Oh. Well, thing is, makakukuha ni Watson dito yung amplified damage. Bakit na? Might help them fight. Basta makaprehit lang talaga dito si Watson. Pero pwede ito, ha? Maumpisan nga ng C9 to. Oh, okay. Ito, si Mal mga unexpected ready move. Mal rin dito. Not sure if they had the vision. Hang on. Uy, nakilang. Nag-broke. Ay, yung neutral item, yung Stormcrafter. Medyo, ano, napasama pa. And now, hookshot finally to start things up. But they have the BKB instantly. Fishman is dying already. No one dito. Jungle is pissed. To protect Fishman, it won't be enough. Amar might be in trouble. Can they save him with the 5-step cookie? Uh-huh. Together with the pipe, Amar will manage to survive for a while. And they have Watson. A 1v1 situation. Also, can see their way than Aegis. Healing up with the Satanic activated. Back to full HP. But they've lost two on the side of C9. Epicenter has been cooked off. Amar finally was taken down. Marlin Timberchain out back to safety. And as for Crit, he's hiding in the trees. Can they fight back for the round number 2? They have the DK snipe. Buyback for Amar. They wanted this fight so bad. And now the Wither Curse plus the Golden Brace. There goes Nautomi protecting himself. And now Amar, Marlin, Timberchain, Jackram over to the Luna. Nautomi dito still dying in the hands of the Enchantress. Two supports down on the side of C9. Oy! Someone has been shot. No way, Watson dito. Doesn't have anything right now to do anything, and he is dead for 90. No one doing their best. This is the cases for the follow-up. Two coins is about to die, and GG has controlled. Tapos ang laban. Falcons again. Another 2-0 for Falcons. Ayun ang pinaka-ideal sa side ng Falcons. Ay, ng ano, no? Ng side ng Cloud9. Yung DD. Napatay kagad si Skater. Kaso after nun, kaya sabi mong namatay si Mars. Buyback lang. After ng buyback. Wala nang damage yun yung Cloud9. Nag-overcommit sila dun sa Timber. Wala, kailangan na talaga nila gawin yun. Kasi di na sila papabakin dun ng Falcons. Grabe naman yun. Grabe Falcons, no? Hindi ko alam kung ano pang magagawa doon ng C9. Well, it is what it is. Hindi talaga nila nasulit yung ano, hero nila. Ang lakas nila ng early kanina. Pero iniwasan lang magdamag ng Falcons. Yes. Alam din ng Falcons yung kung kailan sila dapat na mabalik. Yung power spike kasi talaga. Yun yung pinaka
basang-basa ng Falcons eh. Once makuha to, kailangan lang nila mag-dodge and sabayan yung item. Actually, parang yung Falcons yung nagtetempo talaga eh, no? Ball game. Siyempre. Lahat ng run. Ultimo lahat ng run. Buwa-buwa lahat ng ano eh. Ng Falcons. And that is it, mga kaibigan. Malrin and Fishman. And they tear. Kita nyo naman maganda. Yan, mga bossing. Di ba, bait talaga yan? Nagka-tropa yan si ATF, di ba? Oo naman. Sa Creepwaid, di ba dati niya team to? Creepwaid. Yes. Ito sila Fishman. Grabe. The pero, dominance continues para dito sa favorites natin. Sabi ko naman sa'yo, Jack vs. Thrill eh, sa Cloud9. Hindi pa rin lumalis yung Entertakers. Maganda yung pinapakita nung group stage. Pero sa ano talaga. Maganda naman yung napakita ng Cloud9 actually, di ba? Even sa upper bracket, hindi nga natin akalain na sila yung magpo-proceed agad sa next round ng upper. Yep. Pero pagdating ng main stage, wala silang may palalong kaso. Parang ano nga dito, feeling ko makakaisa sila eh. Kaya din lang kapaisa dito eh, sa side ng Falcons. Oo. Falcons absolutely dominating the lower bracket once again. I'm here with Amar. Is anybody gonna stop you on your way to those grand finals? It's not a prediction, it's a spoiler. No. I love that. All right. You've had a really good year. You know, multiple top places at multiple huge events. I want to ask, is this starting to feel the same like those events you've won in the past? I would say I don't want to jinx it. So I will just say it. I mean, this tournament is like really nice. Like it's huge. Like first time playing like main stage TI is really nice. And for us, like we're starting to get in the zone, I think. So hopefully, yeah, we will like get into a mood into winning the tournaments that we won as well. Excellent stuff. You guys are looking very much in the zone, reminiscent of some of those earlier dominations in this lower bracket so far. Were you ever worried in these games about giving away these heroes with really high win rates like the Sand King, like the Luna? Any concern from you guys at all? No, I think we understand what we need to do, and if we can't break these heroes, then if we can break these heroes, we can easily just win the tournament. And that's what we're trying to do. We're just trying to break everything we can. Break everything on your way there. I love that mentality, and it's going great for you so far. Finally from me, how important is it for you to balance the meta with your own playstyle? Because you do have your own playstyle, Falcons. You like to play your own heroes. How hard is it to find that balance for you? After last loss in Riyadh Masters, I was bullied into buying auras every game. So there is no more for me to have my own playstyle, and I'm just now buying Pipe, Grimson, Greaves, just that's it. I have no more. They just bully me. They say, why you don't carry us with this? So I'm like, okay, I'll just play like this. Oh man, Amar getting bullied, that's a shame. All right, I lied, it's not my last question actually. I do want to ask you one more thing. She had a lot to say in the game, but also, do you have anything to say to Cloud9 now that you've eliminated them from the tournament? You know, it's over. Do you have anything to say about the guys you just played against? I love Cloud9, you know, my former teammates there, and I also stood in with them previously. So yeah, I think they're a good team, and you know, like they just unlucky they get us to face against us, and hope for them like the best in the future. Yeah. Amar the Friendly, thank you very, very much. Guys, give it up for Falcons, for Amar, as they move on in the tournament. Thank Amar you. The Friendly, back mga kaibigan. In the zone na pala ata sila. Unti pa lang, marang pamunta pa lang doon. Sabi nga ni Amar, it's not a prediction, it's a spoiler. Grabe naman yan. Grabe, mga kaibigan. Pag-gaslight pa, no? Unting gaslight. Siyempre, siyempre. Pero yun, ayaw niya nga din naman daw i-jinx. Maganda yung tournament. Uh-huh. Nag-e-enjoy sila dito. It's his main stage. And let's see kung kakayanin ba talaga nila. Pero mga kaibigan, maraming salamat sa mga nanood dyan sa chat. And of course, dito sa tropang high grounds natin. Ayan. Thank you din. Talagang solid support. Pero hindi nga nakaisa ang Cloud9. Sadly, they'll be eliminated. Uh-huh. And Falcons will move up and waiting sila sa lower bracket finals. So again, mga kaibigan, may MVP tayo, syempre. Syempre naman. Ipakita mo na yan. Natig yan. Sino ba ang MVP mo dito? Siyempre. Si Malrin. Malrin. Ay, yung first blood niya pa lang sa mid, ang dami, di ba? After grabe. Next grabe. Level play yun. Tsaka yung after niya, maun yung mid, di ba? Nag-gank siya sa bottom. Oh, after nun, pumunta siya sa my top. Diba? Sinusundan niya talaga si Earth Spirit. Talaga. Hard check. Parang siya yung unang gumagalaw. Yes. Hindi si Earth Spirit. Hindi so, siya yung sumusunod. Ayan. Siya yung nagtatempo. So that's it. 17-2 and 9 para dito ngayon kay Malrin, mga kaibigan. Pero, before we take
quick break, mga bossing. Alam ko meron tayong pag-giveaway dito. Ayan. Sa High Grounds. So, sa mga kaibigan natin dyan sa chat na makakapunta naman dito sa High Grounds, be sure to drop by. Alam ko may walk-ins pa naman tayong available. And yes, punta lang po kayo dito, mga bossing. Lapit. Marami pa namang series. May tatlo pa. Oh, may tatlo and pa. Itong tawag dito, Falcons. May lapit pa. Ayan. So, yun na nga, mga kaibigan. BRB muna kami dito ngayon. JB, Polly, and Rappi. We'll just take a quick break. Magbabalik ang Kuya Nick. Dito ko lang. Grabe oh naman to. Oh my God! Beautiful Dota, mga kaibigan. Two-time TI champion, Team Spirit! Grabe naman. Are you ready for some TI hype? Don't miss out. Join us at the 1X Fest Pop Stomp Watch Party at High Grounds Cafe, Tomas Moreto, on September 13 to 15, 2024. Pre, grabe, nagulat din ako dun sa mic eh. Nagulat din ako sa speaker eh. Pero yung mga tropa, pababaan nga ng konti ko eh. Pababaan nga ng konti yung volume. Konti lang. Here we go. So, kahapon, nagkaroon tayo ng sobrang daming giveaway. Sino dito yun ng kahapon? Andito kahapon. Marami. Kayo eh. Kayo, nandito kayo kahapon eh. Nanalo kayo ng ano eh. Nanalo kayo ng gaming mouse. Nanalo sila ng gaming keyboard. Nanalo sila ng mouse pad as well. The question is,